Yan mo yan. Kainin mo na yan. Para matapon. Walang iihi. Wala. Ang dami pa nito, may. Baka mo. Saka na. Sagad, sagad. Kuya, sagad. Alcohol? Kaya kuya, libre na. Nasaan na? Tap mo lang. Tapon yung baso. Kuya, pasuyo naman ako, ha? O, taas. Thank you. Binigay yung resibo mo? Ah, hindi pa. Nasa yun? Hindi ba yan? Tapon mo.
hapon sa ating mga pangingisda. Yan ang tinig ni Admiral Ronnie Hilgaban, Commandant ng Philippine Coast Guard. Nakapagdaang sampahan ng kasong kriminal ang suspendidong alkalde ng Bamban Tarlac na si Alice Go sa susunod na linggo. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK spokesperson Dr. Winston Casio, ang mga kaso ay may kaugnayan sa numero illegal na aktibidad ng isang local compound sa kanyang bayan. Sa mga miyembro ng ahensya, noong nakaraang Beses, sa mga nakaraang Yemen, at napag-sila na po kapag sa ebidensya para siya ay sampahan ng samot-saring mga kaso. Pag-uwi na po, pag-uwi na po ulit ng task force, nangunguha ng Department of Justice para maghanda na po kami ibigay lahat ng mga dokumento para siya po at sa mga Ganda ng muntok natin eh, no? Makiling. Nasa likod lang yan ng bahay natin eh. Kung tayo eh lumilipad, ang bilis natin. Flying car. Ang lakas suminom ni Luga. Sabi ko, hindi ko na kaya, tama na to. Yung, di ba, apat yun? Pangalawang apat yata yun eh. Dalawa? Naubos pa rin yung apat? Hindi, ito na nga. Pangatlo na kalahati. Sabi ko, hanggang dito na lang tayo. Sabi ni Luga, may isa pa. Sabi ko, pa? Hindi. Sabi ko, hindi ko na kaya. Pero naubos ko yun. Nagtsatsakan si Onad eh. Okay, nubos ni Onad, tsaka ni Luga. Sabi, okay na. Hanggang yun. Kaya kita pinuntahan eh. Pinulaut mo na ako? Bukan na naman ako dun sa may ano. So, nagkano ako, parang laging pass-through. Wala na pala ako doon. Natapos na ang paghalugog ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ng PAOK sa sinalakay na pumuhap sa Porac, Pampanga. Ayon kay Isec Gilbert Cruz, Executive Director ng PAOK, ilan pang gamit pang torture ang kanilang nakuha sa lugar tulad ng latigo. Nadiskubre rin ang mga SIM card, cloning device at text blaster machine na ginagamit naman sa loan scam. Sa ngayon, sinabi ni Cruz na may 4 ng complainants ng torture mula sa naturang pumuhap at nakatakdang sampahan ng kaso ang mga suspect sa mga susunod na araw. Traffic. Parehas eh. Narito ilang dokumento na diskubre sa loob ng pagbuhat sa Porac tulad ng mga dokumentong pirmado ng dating presidential spokesperson Harry Roque. Kabilang dito ang appointment papers ng isa umano executive assistant sa Malacanang sa opisina ni Roque noong siya ay presidential spokesperson na may petsang January 4, 2021. Mayroon din na tuklasan ng affidavit of support na pirmado nga ni Roque noong wala pa siya o wala na siya sa gobyerno. Walang nakikita kahina-hinala ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK sa ilang dokumento na nadiskubre sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga na pirmado dating presidential spokesperson Harry Roque. Palatandaan inikula o naituna na nagsilbi si Roque bilang abogado ng Railwind Corporation. Ako pa niya nagpaumpa ng ari-arian nito sa Lucky South 99. Pero ayon kay PAOK spokesperson Winston John Casio, hindi ito nangangahulugan na may kinalaman si Roque sa anumang kahina-hinalang aktibidad na may kaugnayan sa Pogo. Ibinagtag pa niya na hindi may tuturing na krimen ang pagsisilbi bilang abogado para sa isang korporasyon. Ngayon din umanong pagkakadiskubre sa isang dokumento ng Special Assistant si Roque sa isa sa mga gusali sa naturang Pogo compound. Hindi rin umano kabilang sa kanyang nabangga, oh. ang dati executive assistant nito. Una lang iginiit ni Roque na wala siyang kinalaman sa Pogo operation. Diit pa ni Roque, huwag haluan ng kulay. Ang nakuha appointment papers ng kanyang tauhan noong siya pa ay nasa Malacanang.
empleyado yan, no? Apo. Pero matagal na po hindi siya nagtatrabaho sa akin. Tingin ko po kasi nag-aaral siya sa Merchant sa Clark, no? Baka nakitira po siguro. Ang tinig ni dating presidential spokesperson, Attorney Harry Roque. Nagsimula na rin magsulputan ng mga mas maliliit na scam farms ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission na PAOK spokesperson Dr. Winston Casio. Ayon kay Casio, mga Pilipino na ang nagpapatakbo ng mga naturang scam farm na nagkalat na umano sa Pampanga. Dagdag pa niya, base sa mga detalyeng kanilang nakuha na sa 20 hanggang 30 tao ang nag-ooperate sa bawat scam farm. Posible umano na ang mga ito ay mula rin sa operasyon ng mga mas malalaking scam farms sa mga illegal na Pogo Hub na dati na nilang nirate. Di kaso lalo nitong pinatutunayan na dapat mag-ooperate ng mga illegal na Pogo at mga scam hub sa bansa. Nakita rin umano ng PAOK ang ganitong gawain sa mga foreign national na karaniwang bumubuo ng mas malalaking porsyento ng mga illegal na Pogo Hub. Sa ngayon, patuloy ang PAOK sa kanilang case build-up laban sa mga nasa likod ng Pogo Hub sa Bamban, Tarlac at Porac sa Pampanga. Sorry na, ang Force of the Philippines yan ang tuklasan ng mga Chinese military uniforms at military badges. Isinalakay na pupuhap sa Port Pampanga. Ay General Romeo Browner Jr. Marami ang maaaring ipinaparating ng mga natuklasang uniforme at kagamitan. Dahil dito, tiniyak ng AFP na pag-aaralan nila itong mabuti at gagawa rin umano sila ng rekomendasyon kay Pangulong Bongbong Marcos hindi dito. Hindi naman nagbigay ng pahayag ng AFP. Kaugnay ng sinabi ng Department of National Defense sa DND na may tuturing na ito bilang isang national security threat. Ano yun, mami? Buhay yung mga halaman binili mo? Hindi plastic? Hindi. Lumalaki yun? Ang galing. Parehas. Like pa-EDSA nito. Deadline sa pagsusumite ng taunang ulat sa mga pribadong establishmento sa pasahod ng kanilang mga manggagawa, pinalawi ng National Wages and Productivity Commission. Ang detalye ng balita niya ni Ate Sam Nelson. Sam? Wages. Pinalawig nga ng National Wages and Productivity Commission o NWPC ng DOLE hanggang sa ika-30 ng Hunyo ang deadline at pagsusumite ng iba't ibang mga establishmento ang kanilang taunang ulat sa pasahod sa kanilang mga manggagawa. Sa avisyo ng NWPC, mula sa nauna ng tinakdang deadline na ika-15 ng Hunyo, tatanggapin pa rin hanggang sa ika-30 ng Hunyo ang 2023 Annual Establishment Report on Wages o AERW. Yan ay sa pamagitan na rin ng pagsusumite via online sa link na nakapost sa official Facebook page ng NWPC ng mga establishmento. Ayon pa sa naturang ahensya, lahat ng mga pribadong establishmento ay obligado magsumite ng naturang report. Ang taunang ulat ay dapat maglaman ng verified itemized listing ng labor component ng establishment na nagsasaad ng mga pangalan ng kanilang rank and file ng mga empleyado, kabilang ng mga mag-aaral, apprentice, at mga manggagawang
Sira ulo eh. Kanina pa yan, busina ng busina. Ayan, mami, malaki truck. O, tinan mo. Pero parang sira ulo. Running na driver. Na sinusubukan naman ng Republic Act number 6727 o ang Wage Rationalization. Kaya tayo pa uwi. Ako rin sa News 7 Jimmy Paradyo, DWB, dapat totoo. Kantang pabahay, ipapatayo ng Sabado kasi. National Housing Authority sa mga informal settlers sa Davao de Oro. Tali na balitang yan, Luisito Santos, LA. Nakakatagdag ipatayo ng National Housing Authority o NHA ang nasa isang daang mabahay para sa mga informal settlers families o ISF sa Patukan, Davao de Oro. Ayon kay NHA General Manager Joe Bentay, lahat itong mabigyan ng tahanan ng bawat pamilyang Pilipino. Alisunod na rin yan sa pambansang pabahay para sa Filipino Housing o 48 program ni Pangulong Bongbong Marcos. Kamakailan lang ay dahil pamahagi na ng NHA ang unang bahagi ng pondo na nagkakalaga ng 15 million pesos mula sa 25 million pesos sa budget para sa pagpapatayo ng bagong Patukan Village. Sakop ito ng programa ng NHA na Resettlement Assistance Program to Local Government Units o RAPCAL-2 na layuning magbigay ng financial at technical at tulong sa mga local government units sa implementasyon ng kanilang mga programa sa urban development and housing. Ang pipili ay matatagpuan sa Barangay 28 sa Naturang Bayan na may lawak na 4 na hektarya. Ako, Luisito Santos at Jimmy Paradyo, DWB, dapat. Department of the Interior and Local Government o DILG ang paglikha ng Negros Island Region. Ito'y matapos tandaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act o 12000 na siyang lumilikha sa Negros Island Region na binubuo ng mga probinsya ng Negros Occidental, Negros Oriental at Siquijor. Dati, ang Negros Occidental ay sakop ng Western Visayas habang Negros Oriental naman ay nasa Central Visayas. Dahil nasa isang rehiyon lamang ang mga nabanggit na probinsya, mas madali nang ihahatid ang mga servisyo ng gobyerno doon. Hindi na rin kailangan pang tumating para pumunta sa mga regional center offices. Oras natin 37 minuto na makalipas sa alas 4 ng hapon. Sa 8 sunod na taon, kabilang ang Pilipinas sa top 10 worst countries for workers. Batay yan sa 2024 Global Rights Index ng International Trade Union Confederation o ITUC na nakakuha ng score na 5 ang Pilipinas. Ilan sa ikinahilan ng pagkakaroon ng unfair labor practice at hindi umano natatamasa ng mga manggagawa ang kanilang karapatan kaya lantad sila sa pag-aabuso. Napansin din ang umano'y pamamayagpag ng red tagging at pagbatay sa mga miyembro ng ulo. Sinabi naman ng partido ng mga manggagawa na bunga ito ng hindi pagpapatupad ng tole ng mga rekomendasyon ng International Labor Organization para mapabuti ang sektor ng paggawa sa bansa. Para latay ng panagot, tapos yung mga batas na nakabinbin para dun sa ma-enhance yung exercise of freedom of association ng mga magagawa ay hindi pa rin napasa sa Kongreso. Bukod dito, patuloy niya ang pag nagpapahirap sa mga manggagawa ang ilang batas tulad ng Anti-Terrorism Law at ang pagbuo ng NTF-ELCA o National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kung saan ilang manggagawa na ang na-red tag at namatay. Problema na tingin ko ay dapat aksyonan ng gobyerno at hindi naging pasibo yung Department of Labor and Employment at kung pa rin lang nila recommendation ng International Labor Organization, baka mawala tayo sa listahan as worst country para sa manggagawa. Yan ang tinig na rin Wawa yung motor, hindi mo kung ano. chairperson ng partido ng manggagawa ay naman kay Atty. Sani Matulak, Pangulo ng Federation of Free Workers, bumuna ang gobyerno ng isang interagency para tutukan ang kalagayan ng mga manggagawang Pilipino. Pinag-aaralan na ng pamahalaan ang posibleng reforma sa pinapatupad ng subsidiya sa konsumo sa tubig o ang tinatawag na lifeline rate. Ang lifeline rate ay ang mas maliit na singil sa mga consumer na kumukonsumo lamang ng hindi hihigit sa 10 cubic meters kada buwan. Yan na naman, no? Paliwanag May ng inaano CSR siya. Undersecretary
David, ang mga Ayun, ganyan talaga busina niya. ay nakikinabang sa programa dahil ang mga ito ang mas kakaunti ang konsumo sa tubig. Kabilang umano sa kanilang tinitingnan ngayon ang automatic application ng subsidized rates sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipina Program o 4P. Samantala, inaprobahan na ng National Water Resources Board o NWRB ang hiling na dagdag alokasyon ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS para sa 2016 hanggang 2020. O CNS ay tataas sa 52 cubic meters per second ang water allocation para sa Maynilad at Manila Water. Ayon kay DNR Undersecretary Carlos Primo David, umubuti ng dagdag na alokasyon mula sa irigasyon.